Oh. Kita mo yung lubad, itong tali na pula. Ilabas mo yan dyan. Huwag mo lang putulin. Hindi na ipasok. Ilabas lang. Ilabas lang. Sa loob ng 3 minutes ha. Huwag mo munang... Bilisan mo, 3 minutes na kagad ha. Titignan ko muna kung saan. Basta kay... Huwag ka muna mag-umpisa dyan. Paano nga yan sa utak? Hindi, huwag ka muna. Bilisan mo na kayo. Tatanggalin. Hindi, paliwanag mo muna saan. Tatanggalin. Tanggalin mo lang. Tanggalin mo ha. Ilabas mo siya. Ibalik mo na. Ibalik sa... Tatanggalin ko. Ito lang tali. Oo, tali lang. Tika lang nga daw sa umpisa dyan. Oo. Papasuin mo. Hindi na pwede pasuin. Hindi pwedeng putulin. Yan. Walang ibang gagalawin dito kundi ano lang. Oo. Ito hindi to galawin, tali lang. Tali lang ang gano'n. Bahala ka na. Basta ilusot mo yung pula na tali. Ilabas mo yung... Oo. Bahala ka dyan kung paano mo yan ilabas. Basta ilabas mo. Ilabas ko talaga. Magkabulong-bulong na yan. Ayay, malapit na. Ayay, malapit na. Ayay, malapit na. Ayay, malapit. Ayay, malapit na. Malapit na. Ayay, malapit na. Paano na yan? Ayay, malapit na. Ano? May kakas. Sigarilyo eh. Sigarilyo. Sigarilyo yun siya. Kaya nga mga tanggap. Ayay. Ayay. Sabi niya, pag mga pag mga walay buhok, matalino eh. Ako po dito eh, nabigla ako sa Stratos. Oh. Huwag makialam. Burakdat! Burakdat, huwag makialam. Kalabasan yan eh. Ay, alam. Hindi nga alam sa matanda. Ano nang nangyayari? Nangyayari na. Nangyayari. Lalo na ano nga ba yan? Lalo natali, Sarge. Higop sa sigarilyo ba? Na-opos na yung sigarilyo. Higop sa sigarilyo ba? Sigarilyo yung sabi? Bumalik sa dati. Ay, malapit na. Ito, di nagalawin. Ito lang tali ha. Bahala ka dyan. Basta kay may palabas mo yung pula na tali. Huwag mo lang putulin. Oh. Pero malabas talaga to. Malabas yan. Ha? Ipapalabas ko ba yan sa'yo kung hindi yan ilalabas? Huwag nang makulit si Burakdat. Oh, nangungulit si Burakdat. Paglabas daw ay niya. Ating Sarge, 4 minutes naman, Sarge. 4 minutes naman, Sarge. Hindi man lagi matagtang eh. Surrender. Wala, sigarilyo. Surrender man. Naurot mo lang Ay, hindi na ilabas yung pulang tali, mga tupay. Kuhanin mo. 3 minutes. Yung pula na lubid ay tanggalin yan sa alambre. Pag natanggal mo, ibalik mo rin. Siyempre, tinanggal mo eh. Baka maubos na lang yung sigarilyo mo, Beng. Hindi mo pa yan matatanggal. Beng. Sige. Mahaba pa naman oras eh. Mahaba pa oras. Ano ba yan, Beng? Nagbibilang ka na siya. Nagbibiling na si Bibing. Beng! Paubos na yung sigarilyo mo, Beng. Hindi mo pa mapalabas yan pula, Beng. Paubos na lang yung sigarilyo, Beng. Alalahanin mo, Beng. Sundan mo yan, tsaka ito. Ayan, toro. Sundan na, Beng. Beng, sundan mo lang, Beng. Sabi ni Idol Kike. Sabi ni Katupay Kike.
bigyan kita gunting, pero na mabili. Ayay! Bad yan. Walang ganyanan. Ay, pinuhol mo na lalo. Ano na din na matatanggal? Tanggalin mo lang. Walang bawa, walang ganyanan putulin mo. Beng! Higop mo na, Beng. Higop mo na. Higop mo na, bebe. Pabuti mo. 1 minute. 1 minute and 37 seconds. May hawak ka naman sigarilyo eh. Kaya, Ubos na ang sigarilyo, kaya Beng. pinatanggal sa'yo dahil may sigarilyo ka sunugin mo. Ah! Ano nangyari? Surrender. Ano? Surrender.